gwapo mo talaga, Kidlat. Pagka ginamitan ka talaga nito, sobra. Uy, ang linis. Sobra, pati upuan ko kumikintaw. Mga nagbabagang balita, mga suspect sa pagloob ng isang branch sa Quadson Motor Shop ay nakatakas. Matatanda ang nasa bote ang mga ito taong 2020 at naatulan ng mahigit 50 taong pagkakakulong. Samantala, narito naman ang bayan ng Uy, napakalinis. Ayos to talaga. Ay. Ano yon? Si Gio, may ano kayo? Soft drinks. Meron. Yung malamig. Oo, meron. Pabili nga ako isa. Yung malaki o yung maliit? Yung sakto lang. Ah, sakto. Okay, wait for me ha. Mang Bernardo, sobra nang malinis yan ah. Nakakasilaw na sa kintab yung motor mo na yan ah. Inaaraw-araw mo ba naman? Ang dumi nga oh. Tinan mo, meron pa dito oh. Tinan mo. Ang liit naman yan, Mang Bernardo. Ikaw talaga oh, liit-liit oh. Maliit ba yan? Malaki na yan para sa akin. Linisin nga natin. Mahal na mahal mo yung motor mo ah. Sana all mahal. Kaya nga. Malinis na malinis. One cup of KB45. Bernardo, ayan ka na naman. Linis ka ng linis. Inaaraw-araw talaga. Aba, syempre. Ba't parang araw-araw ka naglilinis, wala ka naman pinupuntahan? Para pagka may tumawag sa akin, all goods na si Kidlat. Tinan mo, oh. Oh, di ba? Sino naman tatawag sa'yo? Oo nga. Your mission is to retrieve the last of Kobe products that was stolen and held by a notorious syndicate called Monkey Kings. Our intel suggests that the syndicate will have the transaction at Lingayen Capital tomorrow. To save time, we've chosen a person to be your partner. It's Agent Mr. Clean. This message will set this track in 10 seconds. Good luck, Anton. Hello, Mr. M. We're in Code Red. Meet me in the place at 1200. Bang, may Kobe products ba kayo? Naku sir, hindi niyo po ba nabilitaan? Nagkaubusan na ang COVID sa mundo? Grabe, totoo palang balita. Agent M. Ano ba nangyari, Agent 45? Naalala mo yung mission natin dati? Tungkol dun sa pagsunod-sunod na pag-atake nila dun sa mga branches ng Guanzon. Oo, bakit? 2020 pa yun ah. Tama, sila ang suspect sa sunod-sunod na pagkawala ng Kobe products sa mundo. Ha? At plano nilang i-formulate ito at ibenta ng mas malaking halaga.
Kaya pala nila inuubos ang Kobe sa mundo. Dahil sa dekalidad na, pangmasa pa yung presyo. Paano yun ang motor kong sigidlap? Yan ang mission natin, ang ma-retrieve ang huling product bago pa mahuli ang lahat. Ano ba hinihintay mo? Tara na! Pinasado pa kong tape sa mga asset natin na magkakaroon ng transaction sa labas ng Capitol. Hello? Hello, boss. Hawak niyo na ba? Nilamikin. Package. Good. Sige, pupunta na ako dyan. Siguraduhin yung good shit yan ah. Pag hindi, malalagot kayo sa akin. Sige, boss. Ka lang. Para may makita tayo dyan eh. Positive. Andito sila. Tara, sugurin na natin! Yan ka na naman eh. Hintayin muna natin ang boss nila. Panigurado, yun ang katransaction nila. Sugurin na natin. Kung hindi ba yung mga yan? Ayun o, may parating. Panigurado, yan yung boss nila. Tara. Tara, tara. Ano? Saan yung package? Ito, boss. Ano mo? Bernardo, agad na package. Salamat Parating naman bro. na yung mga pulis eh. Tara, na. tara, tara. You did great job, boss. Sobra. No, we did it together. Ay, salamat, boss. Boss, tingnan natin yan kung ano naman yan. Ito na yun. Ito na yun. Ooh! Uy! Uy, ang Kobe ko! Anong ginagawa mo? Bring it pa to office. Ika na.